tatakbo ako ng vice presidente. Eh, gusto nila na si Doke, I'll fire him, dismiss him. Na kayo may nagsasabi na makakasira daw sa akin yan, uh, si Doke. Then, so be it. Magandang gabi mga kababayan Kong Pilipino Again uh, we are here to make a report to the people of the Philippines Regarding lahat ito it could be projects it could be purchases it could be something else but at the end of the day it is still money So it's very important ngayon especially with the yung finding ng COA, which turned out to be walang korupsyon, walang nawala. Ngayon, ngayon na lang sinasabi nila. And yet, the damage had already been done. Kasi nga, paglabas ng COA, basta COA report, flag, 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 ang perception talaga ng tao, the popular notion, is that you are flagged because there is corruption, there is shortage of funds and you cannot explain. That's the reason why. So, ngayon, uh, after uh, nagalit ako, kasi wala naman talaga, I was assured by the Department of Health na wala, hindi nagalit ako. Ngayon sabi ko sa kanila, whenever you come up with the study, be sure, sabi ko, ano ba talaga yan? Ngayon sabi nila, at this very late day, nag-issue uh, na sila ng statement, walang corruption daw at uh, walang nawawalan pera. Pero in the process, they had already painted black the white people there. Yan nga ang masama dyan. Kasi ang sabi ko nga, magtanong ka ng sampun tao on the streets, in all probability yang sampo magsabi eh ayan eh tuwa ngayon oh nag nagdabas ng ano corruption so nasisira si Doke nasisira lahat ang sa departamento ng health at ako naman it would reflect me as president that is why i was so interested uh, i followed it up with them ngayon lumabas na wala pero ayun tapos na Uh, napinturahan na si Duke ng itim. Eh, Puting-puti niya. You want to paint your... If you want to destroy your enemy, just paint him black. Ganon yan eh. So, hindi ko sinasabi, sinasadya yan ng kuha. Hindi ko rin sinasabi, hindi dapat gawin ng kuha. Dapat gawin niya. Hindi ko rin sinasabi na may sinadya siya wala trabaho nila yan Ang akin lang is the presentation Dapat yan in, in your in your findings there should be a sort of a preamble na this is an uh, audit report tapos wala kaming nakita there is no corruption there is no loss of funds Tapos bago niyo i summarize lahat para ang mga tao magbasa, spot put on notice that he is reading something other than corruption and uh, malpractices. Eh, ito ngayon, uh, nangyari na. So, uh, ang ano, islamunin na lang ng mga tao. Eh, gusto nila na uh, si Doke, I'll fire him, dismiss him. For what? Noon pa yan, ilang buwan na yung gusto nilang alisin si Duke. Sabi so, e, ko nga na, wala naman akong nakita. Hindi naman ako gago na, gago na abogado na hindi ako marunong magbasa ng... Eh, mahirap yung ganun because uh, whatever be the, the environment of the time, you have to observe fairness. Ako, fair lang talaga ako. Na kayo may nagsasabi na makakasira daw sa akin yan, uh, si Duque. Then, so be it. I will not commit an act of yung mahirap, it could be one million persons, it could only be one. Hindi ko kaya na kinuha ko si Duke, nilagay ko dyan. Tapos ngayon, naka, yung kuha, iba-iba iba ang findings na pinturahan siya ng itim. Ako ang kumuha. Tapos, I'll just fire him. For what? So, where is your sense of fairness? Ako, ako, ako. Kaya hindi nakaalam ng istorya. Okay Na ngayon, kung si Doki will offer to resign voluntarily, tatanggapin ko. Pero kung sabihin mo, ako ang magsabi sa kanya mag-resign ka, that will never happen. That will never happen. Pero pag may nakita ako ng mali sa kanya, baske 10,000 lang o 6,000, talagang sabi ko, yayariin kita. Kasi ipahamak mo ako sa tao eh. Iligay kita dyan, tapos isirain mo ako by committing ilang cabinet members na. Naalaala ninyo, ilang cabinet members na ang pinatalsik ko. Cabinet members, kasama namin. Hindi lang nga na publicize. For one reason or another, Maybe medyo not want to add more humiliation sa ano. Kasi pag pinaalis kita, this could only be one thing. That you're corrupt. Wala akong rason. Sinabi ko na sa inyo, pag pinaalis kita, that, uh, sabihin mo na negligence, like uh, that can be cured. Time and again, I have always uh, abnone it yung mga cabinet members na adre, medyo bilisan mo kunti dyan, no? things like that. Pero yung outright dismissal because it is the clamor of the public. Maski kabin dalawa na lang ni Duque and the rest of the Philippines, I will stand by him. Pag nasira ako, di nasira. But I will never abandon a person just like that na paanuhin mo na kung walang kasalanan. Mahirap yan. Mahirap yan. Gago ako pero I have my may mga boundaries ako sa buhay ko. Hanggang dito lang ako. May, may katarantaduhan ako pero hanggang dito lang ako. Gusto talaga ninyo? O sige tatakbo ako ng vice president. Then I will continue the crusade. I'm worried about the drugs, insurgency. Well, number one is insurgency, then criminality, drugs. I may not have the power to give the direction or guidance, but I can always express my views in public for whatever it may be worth in the coming days. Na sa Pilipino na yan. lang ako, magsabi na yan.